audience participation ako, guys. Na kaya mo. Gamating kanina mo bang professional? Hi guys, today we are going to do cooking. Magpiprito tayo ng chicken. So una, dapat may dalawa kang kamay. Isa para sa wet, isa para sa dry. Yung wet, ito yung pangkukuha mo ng chicken. Kukunin mo yung chicken, ilalagay mo dito. At this time, gagamitin mo naman yung dry hand mo. Ito yung pang coat mo ng chicken. Para hindi daw sa laula. Ayan. So, coat mo lang siya. Pagkatapos, lagay mo lang siya sa kabilang plato. Ulitin mo lang hanggang maubos mo yung chicken mo. Turo mo ba yung wet and dry hand? Tinuro ko na. Dito yung para sa wet. Pangkuha ng chicken. Ganda na naman ang damit ko sa vlog ni Eula. At yung right, para sa wet, dry. Pa-flour lang daw siya. Walang kasamang kahit ano. Bakit, Besh? Oh. Yes. So, walang ka-ano-ano yung flour natin. Pure flour lang siya kasi marinated na yung chicken natin. At the same time, lalagyan pa natin yan ng butter and parmesan mamaya. Expert ako eh, oh. Alam ko yan eh. Oh, wet. Ay, siya, Besh. Gusto ko yung gagawin. Oo, ang kakanyan niya yung oil down. Kailangan huwag gumaganyan yung oil natin. Ako man, Besh. Dadayo na ako. Uy, Besh, dapat ko mangyari. Pwede na yan, kanyan. Lagyan mo na lang yan yung meto. Susunod natin. Ginagawa mo. Oh, diba? Hintayin muna natin mag-init yung mantika. Para naman, Sasama yung wet hand. yung wet ba, Besh, or dry? Patagawa na tayo. Ikaw, Shin, ano bang kadalasang ginagawa mo kapag malamig ang panahon? Naliligo. Audience participation ako, guys. Ginagawa mo. Naglalaba. Automatic kasi, Besh, yung nila. Washing machine nila, diretso to pina. Dapat related sa pagtutu... Dapat pa namin. Wala naman ako masasabi tungkol sa pagkaluto. Besh, anong kailangan ko sabihin? Eto, ano yung dish na kaya mong lutuin? Ano, Besh? Mali yung tanong mo. Hindi siya related sa akin. Anong dish ang hindi mo? Marami. Too many to mention. 2M. Eula, ito, tawag dito, tongs. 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 Thank you for that information, Besh. Ang dish na narunong akong iluto ay... Besh, ano yung dati mong niluto dito? Wala. Ginagawa mo. First time ko yata magluto, guys. So, Besh. Sige na mga Besh, lagyan mo yung metong. Ilalagay na natin yung chicken. Oh, no! Dahan-dahan lang, guys, para hindi talog. Gamating kanina mo bang professional? Ginagawa mo.